bayan, pakinggan ng iyong daing. Hanap ay pansin at tulong. Bawat panig ay humihiling. Inig, kalinga at pagpapon. Ating bigkisin ang sarili. Tumayo at sabihin, hindi napapayag sa mali at sa diwali. Kikilos at ipapahayag. Tayo ang gabay, magmamasid, magbabantay. Tumugon sa tawag ng panahon, nito'y sa atin karehiyon. Umukit ka ng bagong tadhana, yakapin ang pagkakataon. Ating itinig ang sarili, magsuri, mag-aral at makialam. Balitaan na kababayan ang maaaring makakuha ng bagong kamalayan. Bayan, nito na ang panahon. Ikaw ang sandata ng pagbangon. Ibabalik at ipapahayag. Inang bayan sa iyo'y tumatawag. Tayo ang gabay, magmamasid, magbabantay. Tumugon sa tawag ng panahon, nito'y sa ating karehiyon. Lumukit ka ng bagong tadhana, yakapin ang pagkakataon. Sa buti ng araw, karehiyon. Hamunin ang bukas sa buti ng araw, karehiyon. Tumugon sa tawag ng panahon, ito'y sa ating karehiyon. Tumukit ka ng bagong tadhana, yakapin ang pagkakataon.
Kapampangan mi sakwak, Kinglegwan naning anaya, Gabunding pantas at marangal, Sibul ning lugod karinaning tepangan, Batis ning katanaruan, at panamdam makabanen, ligaya mi inye payapa, king malugod mong kandungan. Kapampangan sa lening legwan, Kapampangan sandalaning katimawan, Kilubding puso mi, atin kang dambana, luid ka, palsintan ming Kapampangan, luid ka, palsintan ming Kapampangan, Kapampangan sa lening legwan, Kapampangan sandalaning katimawan, Kilubding puso mi, atin kang dambana, luid ka, palsintan ming Kapampangan, luid ka, palsintan ming Kapampangan. My warmest congratulations to CLTV 36 on its 14th year anniversary. CLTV 36 was conceptualized by our late founder, Levi Pilaus, who wanted to further serve the region through television. At that time, having a TV did not seem to be a compelling idea, since the Laos Group has already a radio station through our RW 95.1, which actually played a critical role during the Mount Pinatubo eruption in the 90s. The family also later partnered with a Cebu-based publication that now provided community daily news through Sunstar Pampanga. The decision to put up a regional TV station was not primarily because of additional business, but it was to further promote economic growth in Central Luzon. The station was envisioned to serve as a vehicle to continue the advocacy of LPL, which is to develop the countryside. On the onset, the road was not easy for CLTV 36. 14 years later, CLTV 36, through the leadership of Sonia Soto and Billy San Juan, has become one of the most sought-after news source in the region, yet again during this pandemic. It has become an enabler of public good through its relevant and informative programs, also recognized and continuously received awards. The Laos Group has reaffirmed its commitment to the community that education will continue during this season of COVID-19. Therefore, we partnered with the Department of Education and of course our local government in making sure students will have access to learning, and this is something we are proud of. Most importantly, these projects and partnerships we've made possible because CLTV 36 was successful
in pivoting to make news more relevant and more accessible. The digital presence of CLTV has contributed immensely in bringing news not only locally but to our OFW Kabalayans. We are one with the station's advocacy to bring credible, relevant, and timely news and information to the viewers and stakeholders. And so, to the men and women of CLTV 36, maraming salamat sa patuloy na serbisyo para sa ating mga karehiyon. Mabuhay kayong lahat.
Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Bulacan IATF aminadong mabagal ang kanilang COVID-19 vaccination rollout. Konting alokasyon ng COVID-19 vaccines ramdam sa bayan ng Mexico. Pekeng pulis arestado matapos subukang tumakas sa checkpoint sa Zambales. At 25-hectare Philippine Sports Center itatayo sa Bataan. Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi Central Luzon. Ako si Nicolette Henson Hizon. Narito na ang mga nangguna at tinutupang balita ng CLTV News. Aminado ang Provincial IATF ng Bulacan na mabagal ang takbo ng pagbabakuna kontra COVID-19 sa lalawigan. Kaya naman nagsasagwa na ngayon ng plano ang mga local IATF at LGU para maabot ang target na mabakunahan ang eligible population bago matapos ang taon. Sa kasalukuyan, nasa 100,000 Bulakenyo pa lang ang nakatatanggap ng COVID-19 vaccine. Si Rainiel Pawid ang may ulat. Sa katatapos lang na online meeting ng Bulacan COVID-19 Task Force, lumitaw na 161 ang daily average COVID-19 cases ang naitatala sa lalawigan. Puspusan din ang sinasagawang COVID testing sa buong probinsya. As of May 18, umabot na sa 100,913 ang naswab na Bulakenyo. 19% ang positivity rate o 19,482 sa mga naswab ang positibo sa COVID-19. Ibig sabihin halos 2 sa kada 10 naswab ang positibo. Paglilinaw ng Provincial Health Office, hindi pa nakapapasok ang mas nakahahawang Indian variant sa lalawigan. Wala pa pong na-reported na Indian variant po dito sa Bulacan. Kasi kahit yung Brazilian, so UK to, nasa atin. Apo. UK tsaka South African pa lang po. Aminado naman ng Provincial IATF na mabagal ang vaccination rollout. Doble kayo dumano ang dapat gawin kung nais na masunod na mabakunahan ang eligible population bago matapos ang taon. Lagpas 3 milyon ang populasyon ng Bulacan batay sa 2015 census. Kaya naman sapat na supply ng bakuna pa rin ang kanilang hiling sa national government. Mabagal talaga. Anyway, kinakailan mapabilis natin to, Doktora, and meet all the LGUs, ang kanilang MHO, Yes po. regarding dito sa pagbabakuna to make it faster. Kahit na may kakulangan sa vaccine supply, hindi pa rin 100% distributed ang higit 206,000 doses ng bakuna ng Bulacan. Mula sa 132,429 na Sinovac at AstraZeneca vaccine na laan para sa unang dose ng vaccination, higit 117,000 pa lang ang na-deliver sa mga vaccination site at nasa 80,000 pa lamang dito ang naiturok. Para naman sa 74,049 na bakunang laan para sa second dose, nasa 59,000 pa lang ang nadadala sa vaccination area. At higit 19,000 dito ang na-administer o naiturok na. Base sa May 20 COVID Bulletin ng DOH, 43,620 na ang kumpirmadong kaso sa Bulacan. 2,127 ang active cases, 283 ang namatay at 9,082 ang recovered. Ang Bulacan ay bahagi ng NCR Plus bubble na maigting na binabantayan dahil sa patuloy na COVID-19 surge. Rainiel Pawid, CLTV News. Arestado ang isang Pekeng pulis matapos nitong takasan ng isang checkpoint sa bayan ng Cabangan sa Zambales. Lumabag din sa IATF protocols ang Pekeng pulis matapos nitong bumiyahe kasama ang 9 na iba pa, kabilang ang 5 menor de edad. Si Rainiel Pawid ang may detalye. Hinuli ng Cabangan Municipal Police sa Zambales ang isang 43-year-old na suspect na nagpakilalang pulis matapos nitong tangkang takasan ng checkpoint sa National Highway sa Barangay Dolores. Sa inisyal na investigasyon, sinitang sinasakyan ng suspect sa checkpoint. Subalit imbis na magmenor, humarurot pa ito para matakasan ang mga checkpoint police. Dito na nagkasa ng dragnet operation ang PNP at nakuhang maharang ang nasabing sasakyan. Matapos mahuli, nagpakilala ang driver ng sasakyan bilang si Lieutenant Colonel De La Cruz na nakasuot pa ng kulay olive green t-shirt na may nakasulat pa na pulis. Nakasuot din ito ng black pants na maong. Sakay din ni De La Cruz ang 5 menor de edad. Wala rin siyang maipakita na ID o anumang dokumento bilang pulis. At nang maberipika ng mga otoridad na wala sa alpha list ng Philippine National Police ang sinabing pangalan ng suspect, doon na siya hinuli. Sa kanyang sasakyan nakumpiska rin ng isang caliber 45 pistol na may mga bala. Paalala ng PNP, patuloy sila sa paghuli ng mga ganitong klaseng modus lalo na ngayong pandemya. Naharap ngayon ang suspect sa mga kasong usurpation of authority, unauthorized use of PNP uniform,
illegal possession of firearm and ammunition at paglabag sa IATF health protocols. Rainiel Pawid, CLTV News. Pagbabalik ng CLTV News, isa sa kada 20 senior citizens pa lamang sa Mabalacat ang nabakunahan ng first dose ayon sa CHO. At konting alokasyon ng COVID-19 vaccines ramdam sa bayan ng Mexico. Magbabalik ang CLTV News. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay ang pinakamabisang paraan para makaiwas sa COVID-19. Sundin lamang ang mga simpleng hakbang. Hugasan ang inyong mga kamay gamit ang sabon at tubig. Kuskusin mabuti ang inyong mga kamay. Magsimula sa palad hanggang sa pagitan ng mga daliri at likod ng kamay. Gawin ito sa loob ng 20 segundo. Panlawang mabuti ang inyong mga kamay at patuyuin ito gamit ang malinis na tuwalya. Laging tandaan, ang tubig ay sandata laban sa COVID-19. Ugaliing maghugas ng kamay sa wastong pamamaraan. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Prime Water. Malaki ang epekto ng fake news sa ating lipunan dahil maaaring dito nakasalalay ang buhay, kapayapaan at kalusugan ng mga mamamayan. Napakahalaga na tayo ay maging mulat kung paano natin mapaghambing yung katotohanan sa maling impormasyon. Kung hindi wasto ang impormasyong iyong pinagbasehan para magdesisyon, hindi rin magiging wasto ang iyong desisyon. At yun may kagyat na epekto, no? Hindi lamang sa ating sarili, kundi maging sa ating komunidad. Ang wastong impormasyon ay pagpapahayag ng istoryang hindi mabulaklak, bagkus mga istoryang malapit sa puso ng mga tao. Dito natin binibigyan ng kapangyarihan ng mamamayan na umakto ng tama. It shapes public opinion. Tinutulungan natin ang mga mamamayan na magkaroon ng matalinong desisyon. Kung paano nila titingnan ang mundo, kung paano nila titingnan ang lipunan, at kung paano sila aakto batay na rin sa pangangailangan. Simulat sa pool, buo ang tiwala ng mamamayan sa media. Maaring sa ibang aspeto, ilang aspeto ay ito'y napahiran ng konting duda, ngunit naniniwala ako na kailangan lamang natin ipagpatuloy ang ating trabahong nasimulan sa pagbibigay ng tama at wastong impormasyon. Mas maganda na paigtingin natin yung magandang daloy ng pagbabalita dahil pag nasira na yung komunikasyon, ito na yung ugat kung paano o hindi nga ba nagkakaintindihan yung lipunan. I-educate natin yung mga taong pwede pa nating ma-educate upang sa gayon hindi sila mabiktima nga nitong tinatawag nating peking impormasyon o fake news.
Dahil ang media hindi lamang po sumasalamin sa kung ano nangyayari, kundi siya rin ang nagsasabi kung ano ang katotohanan sa kasinungalingan. Ito'y malinaw at may direksyon at higit sa lahat nakabase sa katotohanan. Nagbabalik ang CLTV News at sa iba pang mga nangunang balita. Aabot daw sa 20,000 ang bilang ng mga senior citizens sa lungsod ng Mabalacat. Pero ang mga nakatatanggap ng first dose ng COVID-19 vaccines, halos 1,000 pa lamang. Upang mapabilis ang vaccination program ng lokal na pamahalaan ng lungsod, isinama sa corporate social responsibility ng SM Clark Management ang pagpapagamit sa cinema vaccination sites ng lungsod ng Mabalacat. Narito ang report. Sa 20 bilang ng mga senior citizens sa syudad ng Mabalacat, 1,000 pa lamang ang nababakunahan ng first dose. Ibig sabihin, isa sa kada 20 nakatatanda pa lamang ang nakatanggap ng paunang proteksyon laban sa coronavirus. Kaya naman maging ang pribadong sektor, nakiisa na sa programa ng syudad para mapabilis ang rollout ng bakuna. Nitong umaga ng Biyernes, May 21, hindi pelikula ang pinilahan dito sa Cinema 4 and Cinema 5 ng isang malaking mall sa Mabalacat City, kundi ang unang rollout ng bakuna ng mga senior citizen. Itinuturing ito na mega vaccination facility ng lungsod. Ayon kay Dr. Jose Antonio J. Rivera, health consultant ng Mabalacat City, ito ay bahagi pa lamang ng unang pakikiisa ng mga nasa pribado at business sector upang mapabilis ang vaccination rollout sa syudad. A lot of the other malls na may cinema, actually, to my surprise, no, to the Mayor Chris's surprise, they are now being encouraged. No? Sila mismo tumatawag kay Mayor na, Mayor, sasali kami dyan, tutulong kami dyan. Paglilinaw ni Dr. Rivera, kahit na malaking pasilidad ang ipinagkaloob sa kanila ay inihanay ang kada cinema block na may vaccine cell site na kontrolado at may limitadong bilang kada scheduled ng rollout. They always maintain maliliit, cellularized, not one big mega vaccination center. Masasabi mong mega vaccination center to dahil napakalaki. Can accommodate almost 1,000, no? But what we did is, ginawa nating cellularized per cinema. Ibig sabihin nun, kahit na nasa isang lugar tayo, still, meron siyang mga cell na tumatakbo. Ayon kay Rivera, isang paraan din umano ito na panghihikayat sa publiko na magpabakuna. Tanggalin ang reklamo sa problema ng pila at alinsangan na nararamdaman ng mga nagpapabakuna. At higit sa lahat ay ang accessibility nito sa mga public transportation. Ang ganda ng response, no? This is just the first day. I know we're ironing out some kinks, no? But yung nagiging response, if you look at our seniors, is napakaganda. Ang question nga nila, yung second dose ba namin dito pa rin? Sabi naman ni Mayor, dito pa rin. Sinikap ng CLTV News na alamin sa alkalde ng Mabalacat kung anong kapalit ang pagpapahiram ng pasilidad ng SM Mall. Sagot niya, libre raw itong ipinagamit sa lokal na pamahalaan. Wala tayong binabayaran sa SM, no? It is just a parang social responsibility na lang nila bilang malaking kumpanya, no? So, ang dito yung sila rin nabigla rin ako nung sumulat ako sa kanila at hiningin ko yung tulong nila. Mabilis ang pagtugot nila. Sige po, Mayor. Sa pag-rollout ng bakuna na limitado pa rin sa bigay ng DOH, target ng City Health Office ng Mabalacat ang matapos ang tinatayang nasa 20,000 senior citizen na nasa A2 priority eligible group. Hanggat hindi natatapos ang A2 priority list, ay exempted sila sa mahigpit na restriction ng mall sa pagpapapasok sa mga senior citizen na ang sadya dapat ay para magpabakuna lamang. Sa pagtatalaga ng mega vaccination sites, malaking bagay umano ito upang pakitunguhan ang problema ng mga senior citizen na hirap na makisabay sa pila lalo na ngayong summer season. Kaya kasunod ng pag-arangkada ng vaccination site sa mall, ilan sa mga reaksyon ng mga nakatatanda. Okay, pati nga yung ang
Ang sisipag ng mga frontliner ninyo dito ah. Oo, mas maganda rito. Ano po masasabi nyo po? Oh, siyempre, komportable rito. Relax na relax yung mga kasama natin kahit pa hindi sila nagdadalawang isip na Paulo G. Santos, CLTV News. Hindi na raw problema sa Mexico, Pampanga ang acceptance rating ng mga mamamayan dito kaya hindi issue ang pag-anunsyo kung ano ang Dr. Hilario Cunanan, Vaccination Program Chief ng Mexico, ang problema nila ay ang mabagal at kakarampot na vaccine deployment sa kanilang bayan. Narito ang ulat. Sa katirikan ng araw at ramdam na alinsangan ang mga pumipila na nakaschedule para sa COVID-19 vaccine dito sa Community Hospital ng Mexico, nagtitiis. At ilan sa mga nakapanayam ng CLTV News Team, bago pa raw dumating ang census ng mga barangay health workers, ay kusang loob na sila na nagmadali na maisali sa listahan. Patunay na hindi na umano sa uri ng bakuna ang kanilang intindihin kundi ang agarang mapagkalooban ng immunization sa kinatatakutang COVID-19 virus. Kapag naubusan na kami, baka wala na kaming makuha. Opportunity na po namin kasi yon na ma-vaccine kami. Ang sentimentong ito nagpapatunay lamang umano na hindi na issue sa Mexico, Pampanga ang kontrobersyal na pagbabawal ng DILG na i-anunsyo ng LGU kung anong uri ng bakuna ang iro-roll out. noong una po, talagang aminin ko po, talagang may reservation po sila sa Sinovac. Tapos po, ang preferred brand nila, yung mga western vaccines. Pero ngayon po, sa nakita ng mga tao po, kung ano na available, ang notion ng mga tao ngayon, kung ano ang available, yun ang pinaka-the best vaccine po. Sinabi ni Dr. Larry Cunanan, hepe ng vaccination program ng Mexico, na weekly ang reporting nila sa Provincial Health Office ng Pampanga kung gaano kabilis na nairo-roll out ang mga ipinagkakaloob na bakuna. Ngunit sa kasamaang palad, hindi naman raw regular o tiyak ang bilang na naipagkakaloob, kaya nangyayari ang pautay-utay na rollout ng bakuna dito sa Mexico, Pampanga. Gusto po namin mabakunahan lahat ng mga eligible population, kaya lang nagdidepende po tayo sa pagdating ng mga alokasyon buhat sa national government through Pampanga provincial government po. Nitong Martes, May 18 pa lamang umano nag-roll out ang A2 Priority Eligible Group ng Mexico at higit 800 doses lamang ang ipinagkaloob ng probinsya. Binigay sa aming allocation, 814 po na doses, naubos po lahat yun. Sa pagpasok ng buwan ng Hunyo at Hulyo, inaasahan umano ang mass vaccination sa Mexico, Pampanga na target ang mga komunidad na may malaking populasyon. Hindi lamang sa community hospital kundi pati na sa barangay Pandakaki, na kung saan highly populated ang nasabing lugar. Inialad po dito ni Mayor Tumang, actually po 45 million. 45 million. Tapos ang target po nating mababakunahan, 39,360 na eligible vaccine sa Mexico, Pampanga. Yun po. Pero gaano ba kalaki yung populasyon natin na tinatarget sanang para makuha natin yung herd immunity dito sa Mexico? 51,000 po. 51,300 plus po. So 39,000 is 75% and that is herd immunity na po. Sinabi ni Dr. Cunanan na sa pag-roll out ng AstraZeneca at Sinovac vaccine ay halos nasasagad ang mga ito. Kaya mas maigi umanong sagutin ng gobyerno ay kung papaano pa mapapalaki ang alokasyon ng bakuna na dapat ay agad na mailaan sa mga mamamayan ng Mexico, Pampanga. Paulo G. Santos, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, 25-hectare Philippine Sports Center itatayo sa Bataan. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News.
Nagbabalik ang CLTV News at sa iba pang mga nangunang balita. Sa mga susunod na taon ay magkakaroon na ng sariling training center ang mga national athletes ng bansa. Ito ay dahil sa pagpirma ng Philippine Sports Commission sa isang deed of donation sa Bataan Province para sa konstruksyon ng 20-hectare Philippine Sports Training Center sa bayan ng Bagak. Si Radial Pawid ang may ulat. Formal nang tinanggap ni Philippine Sports Commission Chairman William Ramirez ang deed of donation ng 25-hectare land mula kay Bataan Governor Abet Garcia. Ayon kay Ramirez, isang hakbang ito para sa mas maayos na sports system ng Pilipinas. Itatayo sa bayan ng Bagak ang Philippine Sports Training Center na nakikitang solusyon para sa pagkakadiskubre at pag-iensayo ng world-class athletes ng Pilipinas. Kabilang sa proyekto sa naturang sports habang konstruksyon ng administrative, sports science at medical facilities. Mayroon ding dormitoryo para sa mga atlet at coaches. Magiging available din sa lugar ang 39 Olympic and non-Olympic sports amenities. Sa kabilang banda, kasalukuyang ginagamit ng gobyerno bilang quarantine facilities para sa mga pasyente ng COVID-19 ang Rizal Memorial Sports Complex at Ninoy Aquino Stadium sa Manila City. Gayon din ang Phil Sports Complex sa Pasig City. Kaya naman problemado sa magagamit na training centers ang mga national athlete na naghahanda para sa 2021 Olympic Games sa Tokyo, Japan at Southeast Asian Games sa Hanoi, Vietnam. Ang pagtatayo ng naturang Sports Training Center ay nakapailalim sa Republic Act No. 11214 na nilagdaan ni Pangulong Duterte noong February 2019. Rainiel Pawid, CLTV News. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV News. Para sa karagdagan pang detalye, maaari nyo i-follow ang aming social media pages at CLTV30 Official, at CLTV36 News, at CLTV36. Nais naman balikan ang mga programa ng CLTV. Maaari niyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV36 Official at ang aming website, www.cltv36.tv. Kasama ang buong puwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako si Nicolette Henson Hizon. Maraming salamat. Magandang gabi.